linaw-linaw mo. May usa ka tao nga inyong gisakit. Umiya, ianag-antos sa saan na butang-butang. Ang akong anak, si Joshua, kinahanglan na magpawi ko siya. Kung sa sunod kong pagkuha, sa akong anak, may duko igit na mabanaw. Kung kanang duko nila ni Rufilio ni Selenita. Kagwapo nga siyo. Ilang? Kagwapo ko rin mo. Ayayan ka sa may mubun niya pila? Thanks cute. Hindi ko simsin nila. Thanks cute yun. So siyang magpapungga ito pag-ayaw. Ang sargoy may tabi sa atong kinapuhi. Bakit natuan na ito lang eh? O bakit naglagswerte? Ilan? Ano yung sa magkatilaw sa nagkaputong silang taong dayuhan? Nag-antos nito pa kung nakuha mo ito. Hello! Ako rin nag-antos, no? Ano sa mga nagkatapos lumas? Oh, hinay. Wala, ate na nabot na. O, pero gawas na kayo kay mo dyan. Ipanda mo pala ka kira? Ako na na? Oo, ni. Ay, siyong. Nakadagdag ka. Ibawaan na dito ng daan. Tay. Sige, ito na. Sige.